Capital Assistance Loan naman sa mga naapektuhan ng Bagyong Emong sa San Fernando City, La Union, Pinalawig. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinalawig ang aplikasyon ng Capital Assistance Loan Program sa mga kababaihang negosyante na naapektuhan ng mga bagyong Dante, Emong at Habagat sa San Fernando City, La Union. Sa ilalim nito, maaring makahiram ng 10,000 pesos hanggang 50,000 pesos ang isang aplikante ng walang collateral at interes. Bukas ang programa sa mga residente at may negosyo sa lungsod ng abot 2 taon at hindi dapat benepisyaryo ng alinmang regular na programang pinansyal mula sa gobyerno. Unang binuksan ang aplikasyon noong September 15 na pinalawig naman hanggang ngayong Oktubre. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.